Tarigagay dagiti drivers ti para publiko lugan iti lokalidad a bumabapay ti presyo ti krudo ken gasolina tapno maadaan da iti birok iti maysang aldaw a makaanay iti kasapulan ti pamilyada. Reaksyon dagiti masuknan iti panagbabati presyo ti krudo ken gasolina inton bigat isang bay ni Christine Bornolia sa Baway. May mas malaking bawas sa presyo ng langis. Dahil dito, bababa ang diesel ng humigit kumulang 24 pesos at 94 centavos kada litro. Ang gasolina naman ay 3 pesos 41 centavos at ang kerosene ay 2 piso. Mas malaki ito kaysa sa rollback nung nakaraang linggo at malinaw ang ibig sabihin nito para sa ating lahat. May ginhawang parating. Dayta tinagbalin nga anunsyo ni President Ferdinand R. Marcos Jr. idila ang Sabado. Iti maikadwa agundaway na ituding inton bigat ti big time price rollback iti petrolyo. Ti diesel kat bumaba ti presyo na iti agarup 24 pesos and 94 centavos. Ti gasolina kat agarup 3 pesos and 41 centavos. Ken ti kerosina kat 2 pesos. Para kadagiti PUJ driver kas kinimanong Romeo iti City Camp, dakkel atulong tinasao a rollback. Sigun ken kuana gapu iti rollback, adamatan iti maiyawid na abirok na uray kaskasano. Malaking tulong, ma'am. Malaking tulong yan kasi ilang beses na tayong nag-price increase eh. Kaya malaking tulong yun pagkat bukas. Kami nga na ngayon, biyahin namin, imbis na mamayang gabi ang karga namin, bukas na. Para sayang pa yung bawas niya. Para matkinimanong Ricky a PUJ driver iti Cypress Irisan. Kid daw na ti dakdakkel pa'y kumaapa nagbabati presyo ti petrolyo tapno saan namanan ang mapadasan nga agyawid iti 40 pesos nang runa idikilla at ang imato ti presyo ti krudo ken gasolina. Mas maganda kung mas malaki. Kasi yung maliit lang yan eh. Tunggal lawas agururay dagiti driver ti PUJ no bumabaw wenno agtalinaed manan ti presyo ti petrolyo. Ngem ti kararagda agsublin kuma iti sigo da presyo iti petrolyo. Palagip ni President Marcos Jr. kadagiti oil company. At sa ating mga oil company, malinaw naman ang aking panawagan. Ipatupad ninyo ang rollback ng buo, tama at walang pagkaantala. Ibigay ninyo sa taong bayan ang dapat naman na nasa kanila. At para sa ating mga kababayan, bukas ang ating tanggapan at ang Department of Energy para sa inyong mga reklamo. Kung may paglabag, ipaalam po ninyo sa amin. Kikilos kami kagad. Christine Bornolia sa Baway para iti Pambansang TV iti Baro a Pilipinas.